guys, good morning ulit sa episode na to Ang tatalakayan naman natin ay patungkol sa uh, Pagbibigay ng uh, ikapu at handog So medyo marami raming part to Kasi uh, yan yung isang bagay na kung saan ay, uh, Isa rin sa mga controversial na topic sa atin sa church Kung dapat pa tayo magbigay uh, magkano ba ang dapat nating ibigay So kung titingnan natin sa Bible, ang unang practice ng uh, tithes or tithing ay si Abraham dun sa Genesis 14 nung uh, pagkatapos niyang magtagumpay dun sa kanyang pagliligtas sa kanyang pamangkin kay Lot. Nagbigay siya ng tithe dun kay uh, uh, Melchizedek. By the way, yung tithe is equivalent is 10%. So ibinigay niya yung tithe o 10%. Uh, ikasampung bahagi para sa Panginoon at uh, kung titignan natin para maging uh, para uh, malaman natin kung tayo nga ay nagbigay ng tithe so 10% yun at ibigay uh, niya para sa Panginoon uh, through Melchizedek na kung saan he is the uh, representative of God or priest of God so uh, kung titignan natin bakit ba binigay ni Abraham Uh, dahil nga siya ay nagpapasalamat sa Panginoon na tumulong ang Diyos sa kanya nung niligtas niya si Lot. So kung titignan natin, ang uh, pagbibigay ng uh, ikapu ay uh, o 10% or tithes ay uh, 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 gratitude sa kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay. So yan yung pinaka uh, makikita nating uh, uh, motivation at uh, uh, intention ni ni Abraham nung binigay niya yung kay Melchizedek nagpapasalamat sa sa Diyos sa kabutihan ginawa sa kanya na tinulungan sa na si Lot so kung titignan natin yung aspect na yun uh, regarding tithing eh nagpasalamat si uh, nagbigay si Abraham ng tithes uh, it's an attitude of gratitude towards the goodness of God in his life so kung titignan natin ang dapat palang maging uh, mindset natin uh, hindi tayo nagbigay ng tithes para uh, uh, i-bribe the Lord kundi nakikita natin yung kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay na kung hindi nga uh, dahil sa kanya ay eh, malamang wala tayong trabaho o malamang hindi natin nakuha yung uh, uh, ating sweldo na yon so tayo nagpapasalamat sa Panginoon na talagang gumagabay siya at uh, tumutulong siya sa atin at dahil doon uh, binibigyan binibigay natin yung bahagi niya kasi kagaya ng ng sinabi ni Jesus na ibigay mo ang kay Caesar kay Caesar at ang ibigay mo ang sa Diyos ang para sa Diyos so also just for clarification na ang tithes ay uh, hindi siya compulsory kundi ay uh, voluntary kasi mas gugustuhin ni Lord yung tamang attitude kaysa doon sa mga sacrifices natin. Sinabi niya na yon na obedience is always better than uh, sacrifice. So muli, uh, salamat sa Diyos at uh, kayo ay ay uh, sumubaybay. At again, gagawin nga nating series ito na about uh, tithes kung ano-ano pa ano yung uh, mga bagay natin na dapat makita. So sa episode na to, ang nakita natin regarding ties is uh, attitude of uh, gratitude towards the goodness of God. Yan yung uh, gusto nating emphasize sa umaga ng ito. So kung nakikita mo ang Diyos ay mabuti sa buhay mo para ma-express mo sa kanya na natutuwa ka na mabuti siya, yun ay sa pamamagitan ng Uh, pagbibigay na ating ikapo at handog sa ating mga local churches na pinupuntahan. So, hopefully, nakatulong ito at sa susunod na na episode natin, uh, uh, hukayin pa natin yung mga ibang bagay regarding uh, sa tithes and offering. So, again, salamat sa panonood mo at uh, nawa, pagpalain ka ng Panginoon sa araw-araw ng buhay mo. So, kung ito yung first time mo na Nanood dito, salamat sa Diyos. At kung ito naman ay uh, uh, sinusubaybayan mong channel na to, salamat din sa Diyos. Paki-share, like, and subscribe. At don't uh, forget to hit the notification bell para uh, ma-update kayo sa mga bagong videos natin. So, salamat muli mga kapatid. Pagpalain tayo ng Diyos. Godspeed.